lemon. Ang paborito ng lahat. Bayabas. Oh, bigas. Magkano kayo ito? Guys, ang Hyper ay naka-promo for 2 days only. Sarap. Itsura niya palang sarap-sarap. Oh, grabe. At may dragon fruit din sila. Presyo niya ay 460. Okay na guys. Tapos may mga nalistan din. Ganda ng bawang nila guys. At mababa lang yung presyo niya. Kumpara sa ibang store. 600 plus ibang store. Dito is 175 pills lang guys. So, mura na. Kuha po tayo ng lady finger. Malilit yung kunin natin. Yun na po ito. Ganda ng kanila guys. Gulay nila.